Good morning guys. It's 6 o'clock in the morning. Nandito uli ako sa may tower. Nag-request kasi si Commander Maris, gusto niya raw humigop ng mainit na sabaw ng bagong huling bakoko. Kaya ito, subukan natin kung makakahuli tayo ng bakoko ngayon na pang sinigang. Samahan niyo ako. Thank you Lord, may nahuli ang aking partner na si Corex ngayon ng bakoko at alimasag. Ito pa naman yung nirequest ko sa kanya kahapon. Sana makahuli siya ng bakoko at saka ng ibang isda. At ito na, may alimasag siyang nahuli din.
Sakto ito sa aming tanghalian ngayon. Kakamatisan ko lang siya para kami mayroong sabaw. At ito lang guys, nahiwa ko na yung isda kasi malalaki. Ganito lang yung kanyang masangkap para sa sinigang. At ito, nahiwa ko ng maraming kamatis. Napalambot ko lang ng kamatis kawali. Tapos, isasama yung ibang ingredients. Yan lang.